to ay notification ko. Okay, magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan Luzon, Visayas, and Mindanao. Yung pong kanina kasi may kumanta po ako, may tumawag sa akin. So nawala yung aking music. So ngayon po, kakanta ko uli para yung boses ko, saka yung kanta ko, meron. Pag wala, wag na kayo manood. Hanggang nanong oras, 10:30, maban na ako kanini kareng barangay. Ang uli sa ko kini pata pati kisipi kong bali mamarong gano king bubungan ko. Okay na pare, cut kaya pa kumakong sounds kini metong cellphone na ini, babake pa kaya kani. Oh, shoutout mo pa. Salita ka pare. Shoutout ko. Kamusta kayo am? O, kamusta kayo, am? Oh, siyempre, kamusta ming misis mo? Oh, kamusta mo kayo yan, amoy? Oh, manalbiya kayo, siyempre. Kamusta kayo pa muli, de? Oh, daramdaman niya po, buta ka nung muli niya kaling asawa na. Yung asawa na po, at yung aliwang bansa niya, bin po, yan, kasabi kaya po kyung aliwang network, ting Alvin Canlas, yung asawa na po yung kaliwang bansa. Ngayon po, Alvin, yan, nag-iisang ikaw. Siya yung laging nag-iisang ikaw, pata mga, yan po palagi kong kayabi, Aldo at Bengi, kung sakali man ay nakuwakit, pare, kamusta ka? Pare mo takin eh. Manya mo po yan, patang yan naman malungkot, pare no ko ring ka. Sabi na, pare kayo mo takaw. Niya na, gametong niya mo, pit ng taya mo ini eh. Kaya ako may biyasa may mulutan. Kaya nga siyang ko dodobli yun. May ginin 36. Dati 33 siya mo yung akong waist. Kaya nga po may ragul ko at tiyan. At dakal pong salamat kareta pong Manal Beng, ganing Aldo, ang gano'n ko rin ka man, nanapin. Luzon, Visayas, and Mindanao. At lalo po ka rin OFW, tamo, kingaliwang bansa. Chris Saint, pa-shoutout po ka rin Troparant, Manalbela po. Ayan. Ayan, may pabengi po ka rin barkada na pong Chris Saint. Ka rin pong Troparant, Manalbela po. Ayan, may pabengi po. Magandang gabi sa lahat po natin mga kababayan dyan saan ka man ngayon. Kung ikaw ay nag-EMP, kung ikaw ay nag-gin, kung ikaw ay nagre-redors, o kaya nag-Alfonso, o kaya nasa gilid-gilid ka lang, may kasama. Woo! Okay, shoutout po ka rin pong lalawigan ng Pampanga, lalo po rin taga Makabebe, Masantul, Apalit, I love it. Yan, rin taga-Palit po. May pabengi po ka rin taga-Palit. At ka rin po taga San Simon. At ka rin po taga-Minalin. Ka rin po taga Santa Ana, Mexico. Ka rin po taga-Mexico po, Ken. May pabengi po kay Kongan. At ka rin po taga-Arayat, Pampanga. May pabengi po. At ka rin po taga-Magalang at Mabalacat. Angeles City, San Fernando, Porac. Florida Blanca. Guagua, Santa Rita, sa Luis, ano pa ini, Candaba, yan, karen pong sulok-sulok po kayo sa Smuan, Florida Blanca, ayan, nano pa nga pabanggit. Karen po kayo Taldawa, kamusta ako po? Allen Dungo, atin pang may kalingwang kanyan. Yapi pa isip-isipan ko lang kung nukor na rin balenta mo eh. Sa Sumuan. Candaba. Sa Luis. Orla pa. Bacolor. Bacolor, metong yaman. Bacolor, pangguagwa, metong laren eh. San Fernando yan. Yung ligliga na po ng parol na may labas niya po. At kaya tapong masanting niya po itang ligliga na po ni parol at ekit ko po rin singkaragul parol. Reta pong ebis ang manakit. Munta na kayo mo po kitang Visayas and Mindanao.
Asal kanigang Pampanga, kasi po itang pinakamaragbol aparul. Yan. At ngayon po, shoutout po king SK President Allen Dungo ni Barangay San Vicente, Apalit, Pampanga. At karin pong manungkulan po, may pabingi po kang Sec Glenn Danting, Secretary Municipal. At yung kaya kaming Apalit I Love It Mayor, Mayor Jun Tatangco, and top notch, Vice Mayor Peter Nucom, at karin pong 8 konsyal, at lalo na po karin pong Kapitan na dosing Kapitan King Apalit, at din pong kag-awad na po ng bawat barangay, Maya Pabengi, Merry Christmas and Happy New Year, at karin pong kagawad na ng baryo, shoutout naman po kay Kayungan, at din na pong SK Tamo, kay naka na manungkulan, sabihan mo lagyo din konsyal. Konsyal ba lang na? 1. Toksimon. Adwa. Kenneth Nunag. 3. Paul Nabong. 4. Malu Nabong. 5 po kanina. Ni pa. Babala ko, Kenneth Nunag. Akala ko, akit ko, Kenneth Ibe Manalo yung ikit ko eh. O, tapa. Oysal Malapas. Kaya mo former consul Chris Mansal eh. Ayan, friend kaya po yung Facebook Consyala Chris Mansal. Ayan, kangampay pituno rin eh. Auta na po. Ni Manalbea po ikatamong kaluguran kanina yung site. At ngayon po rin katang kapitan o rin, dosi. Mandabat dosi po nga rin. Akakit ko po kay munisipyo. Ayan. At yung pangkulang. Pitulo rin ang panggit ko. Areso pa. June Mendoza. Ausandang Junjun. Yan. Anak ng Doc Elias. Yan. May kalingwan niya. Yan. May kalingwan niya yung katang kosyal. Kaya pintuta, 8 na lang. At ngayon po rin yung shoutout ko po rin kang kakapag-obra ko po king munisipyo, rin po king health center, MSWD, yan. At rin engineering department po, at rin pong PNP, at rin pong Bureau of Fire Protection. Jed Dalusong, yan. Paro, mangalingwane po. Mababa na ako memory. Ayan, ito may wala. Jed Dalusong po, ayan, Konsyala Jed Dalusong, yan. Yung kakatamong vlogger ng Palit mo rin, yan. At ngayon po, rin po, Ramon Padilla, ba? At yung pala Ramon Padilla pala kayo ni. Araw, magandang gabi sa iyo, Ramon Padilla. Ayan ang nakakita lang po rin katama nung kulang king Apalit I Love It. Ayan, barakala pong pasalamat. Kaya pong milabasan na pemyada pong hotdog ang pong manok. Every punta lang ko po, yan. Sabi ka na ako, mangyad pang manok ka na ako. Sabi ko, alwa naman niya ako, hindi ka retang manok. Alwa naman niya ako itang kaya ako. Meto ko mo naman po, mangyad mo naman. Hanapin po, karata pong mga dinan na pong mga dinan, next year po, midinan ko pa. Basta maging masipag kayo mo po keng baryo yun, sigurado, kilala do ko po. Keng kaupandalan, didinan doon ako manok. At thank you mo naman po keng pa mag-invite na pong SK Allen Dungong pilang mong minuto, pilang mong oras kitang Christmas party. Nakal po salamat, SK. At ang paring Kenneth Ibe Manalo po ang akiter ko king munisipyo. Sabi ko ya, pang gitara na ako pat mag-live kami. Buri ko, ating king live na gitare.
Okay, hindi lang akong sounds. Ang gamanalbe ko po ngini, magkanta ko po live. Babagay pa kang paring Alvin, makalive, makatutuloy po kang na akong messenger, kaya itong cellphone. So, para babagay niya. Par. Okay, yan. Alright, maganda gabi. Yan, din ko pong kanta, Kalugkuran King ka akong asawa. Para ka rin ating pong asawa ni, ini katangay ni, at wala po kayong YouTube ko. Mding kagawad, shoutout mo, san, metong. Dosing Baryo? Dosing Baryong kagawad? Amo, search ko pa. Jerry Almeda ng barangay Paligi, Santa Maria. Sitio Paligi, Santa Maria, Minalim, Pampanga. Magandang gabi, Jerry Almeda. Okay, Deng Kagawad, shoutout mo langan. King San Vicente, kilala ko mo, ringa kayabe kong magobra. Kagawad Rex, Agustin, Kagawad Jojit, Kagawad JC Kudya, Kagawad Cortis, apoy tang babae ken, kisiping yung balikin. Guanson niya dating abin, ayapin. May gatal ko pang mga bata. Apo Sampalok, Kangilinan, Elmer Sunga, Buxi Enriquez, Efre Marceo, Aramel Briones, apos keniking someone, Kagawad Musa, Kagawad Malapas, pangaras naman kay Sukad. Yung kilala ko mo, Kapitan Manuel. Tapos, kaya naman Karsinala, Kapitan Beng, kilala ko mo ka rin, Ricky Mandap, ang po'y Kagawad Estanislao. Miras ko, Tabuyok, Kapitan Rodel, ang po'y tang siping dambalikar na may kagagagawad, Simonara, Kagawad Simonara. Tapos kinaman Kapalangan, Kapitan Jojo. Tapos kinamang Sulipan, Kapitan Mamangon, Torno. Colgante, Kapitan Dennis Garceña, Sampalok, Renato po. Paligi, Kapitan Pabian. Yan. Tapos ngini, medyo kento tuki, kunang ang lagyo, bawat baryo. Ambing ko kunang listahan. Listahan ko ang tambing. Richard Gopez, magandang gabi. Yan, at kare pong kaluguran tamong manalbe, hanapin. Para tapong ating sounds, alang sounds. Waiting for Perry. Yan po yung kanakong buri kong kanta ng din noon. Paired. Alvin Calas, ayan, ding aliwatang abiken. At ngeni, patugtugin pasbay. Okay, magandang gabi sa inyong lahat, kabalen. Max Urban, ikaing buri ko. Ikaing buri ko, nuneng saya ko. Aldo hanggang bengi, ikang kaluguran ko. Edi Pampanga, akit mga lagu. Retang matsura, manupanamu, laking Pampanga. Naretang mga lagu, ampong mga santi.
Keniking Pampanga, akit mo rin. Munta ka apalit, akit ming Malago, akit mo rin mga santing, keniking apalit. May pasyal ka Pampanga, akit mo lang. Detang matsura, era taga keti, manupalamo. Tara po, keniking Pampanga, manakit kang Malago, tampong mga santing. Kung manakit kang matsura, manupalamo po keti. Kaya, kung bisa kang mangan, munta ka, Pampanga. Manyaman, keniking Pampanga. Kung bisa kang munta, keti Pampanga, dakal na rin mga lagu, ang pong mga santing. Manyaman lapa, manyaman yayachi, manyaman yayikoya, basta't Kapampangan. Bisa kang mangan, munta ka king Pampanga. Manyaman niya, manyaman ku, manyaman kengan. Bisa kang manyaman, munta ka Pampanga, kanan mesoy. May nakita ko manyaman eh. Ayan, Joy Manalili. Oh, Joy. Ayan. Ayan. Alright, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Tune saya, lalo kaya ping kaluguran, ing sinta mong magana ka, aldot bengi kaya beya, lalo na king umpukan, lalo na king inuman, hanggang ginya mo kanu, malyari na lang mitumbang. Itang kumpari ko, memulutan ne kanu, ing sobra na pingkasyas, itang kayang pengana, at ngedi penganangan, memanyo ka neng menyo ka, itang mata kong kaluguran, ding pulutan, at mayari nangan, itang inuman, makalunos siya'y maglikpit, makalunos siya'y maglinis, lalo't likwan dangan basura, ala ng melakwan, eda aga na kang tiklip, retang boting kalat-kalat. Pare, malasin na ako, pare. Are, longkata na yan. Pare, lawala lamesa. Mulit tayo, pare. Lasingan ngeni, kung baluming melakwan, ing misis na yang maglinis, ketang baso, ampong pinggan, retang kalderong wawasan, erorgo, semasan, nya makaluno si magibale, lalo king kalanda, nya bisan enebisa,
Kakatakdiyeng asawa, ing buridang binumla mo. Ketang kilwal, ketang restaurant. Okay, maya pabingin kaya kong kabalen. Misang pa po ken polosang kapampangan. Totoy palat naning apalit pampanga maya pabingin kaya kong Evangeline, Trixie, mga so Clintonis, mga ching, magandang gabi sa inyo lahat. Anya na mo, manyaman kinig pampanga. Tening manggitan ko, kadi balenta mo, lalo manyaman niya, tutuing kapampangan, botaking pamangan, eka pa'y lakwan, kening kakanan mo, paneming banggitan, munta ka masantul, kakong kaluguran, dakal lang pamangan, dakal kang alasa, manyaman tilapia, manyaman talaba, manyaman ng supu, ampong alimango, munta kang makapepe, aw sandang manyaman, itiplasdan mo naman, akakita karela, ening kawarasang, kakulang banggitan, dening manyaman, ketiking pangpangga, munta ka apalit, aw sandang ay labit, deni manyaman la, munta ka kakeni, munta ka baluko, dakal pananasan, dakal na palayan, at keng ilog manikwa ka, keniking San Simon, kakuyang banggitan, dakal na palayan, dakal panasanan, dakal makaya brod, keniking San Simon, kenilang manyaman, munta ka king Pampanga, keni Santa Ana, kakuyang banggitan, dakal lang makwalta, dakal lang manyaman, at dakal mga lagu, ang popong mga santing, lalo king Mexico, aw sandang Mexico, ining banggitan ko, keni king Arayat, keni meping aki, bundok Arayat, dakal la pasyalan, dakal bang puntalan, batang may pasyal ka, keni king Arayat. Mamatay ako na ako kakong mic. Ako niyo po, mamatay ako. Alright. Oh, mamatay ako yung mic ko. Alright. Ayan. 1, 2, 3, 4. Tanggitan na nito tingin ba rin? Munta kang magalang, dakal la renggalang, dakal lang magdispu, dening taga magalang, aw nilapit keni mapalakat, keni mo pingakit, king airport Angeles ya, keni king Angeles, kakuyang sambitan, dakal laki kislap, aras na ding begi, karas na ding ngaba, alanang kikislap, munta San Fernando, akit mo'y parulda, munta ka king Santo Tomas, akong kaluguran, dening kabawong, ang poretang pasu, keni Santo Tomas, ilang magmargul, at ngeni lapit na ka, keni king Bacolor, king gawang suman, gawa pang tanaman, keni king Punggwagwa, dakal lang manyaman, munta Santa Rita, dakal ring tinapa, munta
Tatamupora, Florida at Sasmuan. At ngeni po, itang melakwan, aw sandang kandaba, ang popang San Luis, dening nga panggit ko, mayap kong ngapa, mayap kong begi, ag mayap auto. Inyang binanggit ko, mata abroad labu, ating nga pakarela, ating ngukto naman, at keti pangpanga, as ngeni pengina, alas 10:56, nani pingbengi, masayang Pasko, kayong babati, mayap bayong banwa, katamu kabalen, abdening manalbe, salamat kayo, dakal kong salamat kayo kabalen ko. Kapong banggitan, dening magalaka, larong kayanakan, ngeniking panahon, ako sana may nyulot, karetang lulto pusat, at lulto pang singit, ito pong makashort ko. At nganing oras, malapit tuturan, alas 11 na po, nanimbehi. Malapit na ako magpaalam, banyara na ako po. Patay ko niya po ka na akong live. Okay, last song. Ayan. May kabayang song po. Thank you very much po kay Arlet Libadela, Iloilo City at Capiz City. At ngayon miras niya po Sampaloc Apalit. At Irene Kudya Calas, magandang gabi. Evangeline Trixie Mangalso Clinton. Aya Joy Manalili, Alvin Calas, Richard Copes, Jerry Almeda, ang SK Allen Dungo, Kenneth Ibe Manalo, Chris Saint, at karin pong taga-palit po kay Maya Pabengi po. Irene Kudya Calas, aywa. At siya man ni Alvin Calas. Ate ko palang atake kayo. Malayo pa ang umaga, kahit sa dilim, naghihintay pa rin. Malayo pa ang umaga. Para retang may paglolo kanitang panahon ng siglo. Aretang may paglolo kanitang panahon na ninggero. Ayan. Kaya rin. Kaya ang panahon na maglolo la parugun ninalo init. Manilid po okay. Kot karakal ni Facebook ko. Ano yarin Alright para kay kayong kabalen. Para sa inyo mga kaibigan, magandang gabi. Pampatulog song. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Let's tell me why you make me cry. I beg you please on my knees, if that you want me to. Never knew that it would go so far when you left me on that boulevard. Now again you would release my pain, and we could be lovers again. There's one more chance, another dance. Let me feel with this thrill that I've been losing you.
The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Buhay ko'y wala nang alaga. Buhat na iwanan mo sinta. Sa Pampanga ako'y nag-iisa, naglalakad, sana'y muli makita ka. Gelingan to, kaluguran na ka, hanggang no rin kasinta ko, ay alala mo sana, kay yabe ka, no rin ka man. Ay alala me sana ining lalawigan ta. Impiye ko para yake ka, kedi king likuan mo lalawigan ni Pampanga. Bibalik ka sana takong sinta, e mukhang kalingwan ini pibatanta. Impiye ko para yakin ka, benibat likuan me ing probinsyata. Kenikim Pampanga panenayan da ka, pasyalan ta San Fernando o Angeles Yaman. Likuan may Pampanga. Ngayon may balik arga Pampanga. Pananda ka Pampanga. Pananda ka Pampanga ni. Anya mananita. Tak mo ya pumapatalastas. Yeah. Okay, na karatang na ibig matutod. Kabayan na kayo. Kabayan na kayo niya. Karatang na ibig matutod, atut perantah. Karatang na ibig matutod. Ken. Alright. Shoutout po kayo niya. Rata po. Minsan pa, sana'y mayroon pang minsan ang pag-ibig. Minsan ako nagkamali sa'yo, di ko naman sinasadya ito. Di ba't ako'y tulad mo rin tao? Isa marupok itong puso, minsan pa, sana'y mayroon pang minsan ang pag-ibig. Darating ang panahon, sinta, babalik ka rin sa piling ko. Di ba't minsan pinatawad din kita? Sana'y mapatawad mo. Auta na, patawad na niya. Alright, it is another one. Metong nga mo. Metong na'y manalbe. Metong na'y mo'y manalbe. Ang tutod nongan po, patakano mapuyat la. Metong na'y manalbe. Metong
metong yamoy manalbe. Deng aliwang toto malaki taping lalam kawayan. Ingaliwang alalamakasya patage-tage lapa. Lasingan, lasingan, lasingan ng gangaba. Lasingan, lasingan, ding lalasing kanyan. Nung ating tamping tayape malago kong masanting. Out ako. Kaya naliwa kayo na tilang tayape masanting akong malago. Sana all. Sana all eh. Ay, why? Puti pumapata. Hindi alam ang luha. Ayokong ganito, mahal tingin mo. Nahihirapan ang puso, labis nang nasaktan ako sa mga alaala. Iniwan mo ako, napapalayo, sumisigaw ang puso. Alright! Ah, yeah! Alright! Kunting pumapata nang di halamang luha. Ayokong ganito, mahal din mo. Nahihirapan ang puso, sinundan ka ng pusa at nagmapakaawa. Tinalikuran mo ako ng papalayo, sumisigaw ang puso, labis nang nasaktan ako sa mga alaala. Kahit na abulin ka, kahit papilitin ka, wala na ba akong pag-asa pa? Tingin mo ang tibok ng puso, sa'yo'y namumulila. Paano na ako? Paano na tayo? Paano na ang puso nito? Labis mong sinaktan ako. Ayan. Labis na may saktan. Likuan niya kano yan, may ngagay chipman. May labis na nasaktan ni chipman. Arlet, nalabi ba there? Watching. I didn't put dyan kanlas. Pero, aping arseo. Baby ko, kumusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang kailan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila
sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, sa tingin mo ay ika'y baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan sa ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan? Irene de la Cruz, David, pangalan niya. Kenneth Mortito, naghihintay sa kabila ng inyong pag-aaway. Kung sakaling ayaw mo na sa kanya, baby niya, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ika'y baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Sa mga baby dyan, ako ba'y iyong mahintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, sa tingin mo ay ika'y baby, pinatawad na kita. Ako ang dahilan. Pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Okay, thank you karetang shoutout, shoutout sa inyo mga kaibigan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you very much sa inyo lahat. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay umakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Alright, may papengi po kay Kungan. Dakal po salamat. Time to close. Totoy Bala, Taning Apalit, Pampanga. God bless. OFW, nasaan ka man sa ibang bansa, thank you very much sa panonood. At sa ating mga Luzon, Visayas, and Mindanao, karang pong buong Pilipinas sa isla, magandang gabi po sa inyo lahat. Keep safe, enjoy, may problema man wala, lilipas din yan. Ang buhay, pa-weather lang. Tayo lahat ay tatanda, puputi ang buhok. Habang bata ka,
Mag-aral ka mabuti. Magtrabaho ka mabuti. Pagtanda mo, wala ka ng trabaho. Pag tumanda ka na, diyan ka lang sa bahay, ukoy-ukoy ka lang. Habang bata ka pa ngayon, magsumikap ka. Magsumikap ka. Ayan. Magsumikap ka, kaibigan. Mga kabataan ngayon, magsumikap ka. Magsumikap ka. Habang marunong magsumikap ka. Mangarap ka, mangarap ka. Nakasipag lang, yan. Kaya sa mga ganyan, kailangan mo magsumikap ka. Dumating ka na pala sa mga mayroong pag-ibig na dumating ka na pala. Dumating ka na pala. Oh, dinatang na ka pala. Di mo man lang nasasabi sa akin. Ote mo sinabi, dinatang na ka pala. Ako ba ay wala ng karapatan? Ayan, wala na yung karapatan kaya ka. Ikaw ay salubungin. Oh, yan, dinatang na ka pala. Dumating ka na pala. Kasakit na pala niyan. Ay, di mo pansin. Ako ba ay walang halaga sa'yo? Tapos na ba ang lahat sa atin? Noong ikaw ay umalis, ang sabi mo, Kanya kanitang meko ka, nan sabi mo. susulat sa akin. Mega broad ka mo, sinabi mo, menga ako ka sumulat ka. Ang sagot ko, punong-puno ng damdamin. Tayo nooy tuwang-tuwa sapagkat nalalaman mo, mahal kita, ako'y mahal mo rin. Kaya ako ay umasang pagbalik mo, liligaya sa iyong piling. Dumating ka na pala. Upang ako ay paluhain. Dinatang niya ko minuli yung mabuktot niya. Ang iyong bagong minamahal, nalimot mo ako giling. Kasakit na nito. Noong ikaw ay umalis, batid ko muli ka magbabalik. At napaniwala mo naman ako nang sabihin mo, ako lamang ang iyong mamahalin. Subalit, Dumating ka na pala. upang ako ay paluhain. Kasama mo ang iyong bagong minamahal, nalimot mo ako giling. Kasakit na nito. Ani? Palamoy kayo pa nga dapat ang pahuli mo, aliwane pala. Okay, tuloy-tuloy tayo sa mga love song, music na mga may kahati pala ako para sa inyo lahat. Kabi, kabilayan. May kahati pala ako sa puso mo. Ako ay may alinlangan sa'yo. Ayan, may alinglangan niya keko. Ang pag-ibig na dinulot ko, Nambingin, no? pagkukulat ko sa'yo. Sumumpa kay ako lamang ang mamahalin. Ayan, sinabi nga rin ko kumi. Pinagpas sa hangin, sabihin mo kung sino
ang tunay mong minamahal. May minamahal ka ba? O siya na aking kaagad. O yan, dahil ating may kahati pala ako. Kareta pong dakala kahati Ken. Shout out to all may kahati. Paano ako kung sakaling mapalad siya at mapili mo? Aanin bang mabuhay dito sa mundo? Kasakit. Sumimpakan ako lamang ang mamahalin. O tayo, may nga ako yung barko. Pinagpag sa hangin. Limbog yung barko. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya na aking kaagaw? May kahati pala ako sa puso mo. Paano ako? Balikan da ka, Bisaka. Kung sakaling mapalad siya at mapili mo, aanin bang mabuhay dito sa mundo? Sumumpa ka, ako lamang ang mamahalin. Yun pala'y pinagpag sa hangin. Sabihin mo kung sino ang tunay mong minamahal. Ako ba o siya na aking kaagad? May kahati pala ako. Atin niya palang kahati pala yun eh. Okay, shoutout po ka rin Barangay San Vicente, Apalit, Pampanga. Maya pabengi po kay Kongan at sana po lagi yung i-share ka na akong live. At kaya rin na po itang may kahati. Adwa no mameyapi. Adwa lang mamapi. Niyari nga dong mamapiken. Patdan may api. Mo bubrindar gulis silap. Ka magapi. Makalulus. Deng burim wadwala bulos may metong. Isa lamang talaga Ay, naman. ang dapat na mahalin. Alright, tama ka dyan. Dalawa kaming sabay Doble karayo. na mayroong suliranin. Kung Ang irog mo ay dalawa. Bakla at tomboy pala sila. liligaya ng lubos ang iyong pagsinta, Kanyama na. hayaan mo siya'y humanap ng isa rin. O papuran may bulos may tametong. Loko may tang sisi. Gawan meng hinahin. Ligaya rin sa wakas. Metong yang palamong kalapati. Ngayon Bulos may tametong kalapati. Papuran meng dugpa. Maninton niyang pugad. kami dito. Okay, shoutout po ka rin single father and single mother. Na yan, shoutout po kay Kongan. Hampin po initang ang hirog mo'y dalawa. Palayain ang isa. Kung ang irog mo ay dalawa, Hampin po rin ang ating asawa na. Tapos may kasawa ya po. hayain ang isa. Liligaya Kaya karetang single mother pong single father. Hampin po rin nga biragdagal lang. Namisan na may kapagkawani mo, bawulin natin ang kulasisi. Kaya ngaliwa naman mga boxing lang. Kaya naman ngaliwa, magkulangan lagi ang pera. Kaya ngaliwa naman niya may kawan nila paulin nita selos. Hanggang nga lang gagawa ni metong karela, selos pamurin. Kaya,
Lakwan may metong. Kung ang irog mo ay dalawa, palayain ang isa. Okay, shoutout po ka rin pong nasa abroad, nasa Saudi Arabia, Oman, United Arab Emirates, Kuwait, yan. Lalo na po sa Amerika, Canada, Australia, Italy, hanggang nukuri ka man kingaliwang bansa. Shoutout man po kay kayungan. Ayan, kung ang pag-ibig mo ay dalawa, palayain ang isa. Kung nasa Pilipinas naman yung asawa, hintayin mo yung asawa. Hintayin mo ng 3 taon o 2 taon sa Pilipinas. Kaya minsan, may isang babalikan, may isang iiwanan. Kaya pag minsan nagiwalay na, kung konti lang pinag-awayan, magbati na kayo. Huwag nyo nang palakihin, ha? O yan, next song. Ayan, barilan muna. Okay, shoutout po sa mga naiwanan at mayroong babalikan. Ayan, para kay Kongan, iiwanan. Isang iiwanan at isang babalikan. Ako'y balik sa unang minahal ng madamang tunay na pag-ibig. Okay, shoutout po karitang isang babalikan at iisang iiwanan. At parang kaluguran tamong balik-balikan lang. O yan, isang babalikan at isang iiwanan. Pakayaraming iwanan, merong pag-ibig na walang dangal. Apiratang pag-ibig na pinyenyamisan. At naman pag-ibig na dangal na pekasalane. Naingin tutuking kanta, pag-ibig na walang dangal. Sasabihin sa'yo ang nagdaan, mga pag-ibig kong panandalian lamang, yakap at halik sa aking nakamtan, bago pa kita minahal. Pag-ibig na walang dangal, ang alay ko sa'yo. Paano kung malaman mo? Paano kung malaman mong naging kahapon ka? Mahalin mo pa kaya ako? Pag-ibig na walang dangal, kaya rin may pag-ibig ng walang dangal, may tuksuya. Kay ba't na pag-ibig na walang dangal, may tukso naman. Kay ba't na may tukso, ayan, tukso naman ngayon ni milyari kayo. Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago, pagkat pag-ibig ko ay tanging para sa'yo. Huwag sanang mangyari, Para. matapos ako ng sandali. May biyasa ka, make type. May biyasa yung make type. Magaling nag-uawagi, kay rami ng winasak na tahanan. O yan, may wasak yung tahanan. Yan,
matutukso, mawawasak yung tahanan. Na masakit matutukso, masisira yung bali. Ha? Paretang matutukso ken, masisira yung paling bali. Tukso, layuan mo ako. O ita, may tukso yan ngayon sayang. May sayang itang tukso. Na nga ni, sayang nyapi may tukso ya, sayang. Maging sayang nyapi itang piyapeyo. 20 years, 40 years, 50 years. Minsan mo iklap, maging sayang. Sayang. Na sayang itang lugod. Sayang itang pamiyapi. Sayang, ngayon lang tayo nagkatagpo. Ngayon na rin magkakalayo. Imelda Papin eh. Kaya minsay sadyang kay damot ng tadhana. Oh, sayang, sana'y nakilala na kita noong ako ay malaya. O, tineng palang asawa niya, sayang. Tulad mo, malayang nasusunod ang Ayan, sayang itang atineng asawa. sana'y Kung mayari mo may balik itang 20 tao ka, yan ang peglolon mo ne. At ngayon atineng asawa. Iyang buri mo. Kasi, anitang dalaga ya, nakaburi. Anitang atineng asawa. Sayang nga na sana'y katangadwa. Anitang panahon paglolon may nakaburi. Ngayon atineng asawa at buri. Kilala yung asawa na. Buri ng balikan itang milabasan Amagaran la Gonzales. Gonzales ne? Okay, kaya rin itang sayang. Kung lililigaya ka sa piling ng iba, yan, may sayang king piling ng iba. simulat sa pool, mahal kita. Nalalaman mo, walang-wala sa loob ko. Ayan ang oras. May alingwan ni Yabi. Abe, no ka rin ko. Pare payaws mo ni Yabi ang muli ni. Paring Alben, pakikontak mo niya mo ikay ang muli ni. Naniwala naman ako kung liligaya ka sa piling ng iba. Ayan. At kung ang langit mo Ayan karetang ating pag-ibig niya, sayang ne. idol ba ako? Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay minahal mo ako. Kahit kaya rin ayan yan eh. May pamyalungan. Hindi ako laruan. Hanapin ni Imelda Papin. Hindi ako laruan. Ayan. May piyalo niyo. Hindi ako isang laruan. 11:30 pa? Ayaw mo 11:30 pa. Diyan saan yung mag-type? matapos ang kinin, pag-ibig ko't dangal. Iniwan mo ako, may luha't luha. Pangako mo'y walang natupad, pagkat pag-ibig mo pala sa aking wad. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangad. O kay sakit naman, Dempot. Hindi ako laruan. hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kinin at pagsawa, Naya mo ko pagsawaan. ako
damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin akong puso'y nasusugatan. Yan, may sugat sa tuloy. Kaya melungan me kasi yan, kaya kakapyalong mo, may sugat yun. Mga may pamelungan eh, masugat. Masugat eh. Di na, pa nga mo. May nga sugat yun. Ginaga yun. Ay ba nang ginaga? Dikwan me. Binuli me po. Oh. Nangin eh. Kaya rin tayo kitang palad, no? Atin yung guwit ng palad, hanapin, may sugat yun. Di ba? Ay. Hanapin tang guwit ng palad. Hanapin Melda Papin. Kahit tamis ng ating pagmamahalan, akala ko lahat ay walang hangganan. Subalit ang kwento'y biglang nagbago. Lumimot ka sa ating pangako. Kahit giliw, ako ay nilisan mo. Puso ko ay hindi magbabago. Pagkat ikaw ang lahat sa aking buhay. Magbalik ka, ako'y maghihintay. Ito ba ang guhit ng aking palad? O yan, pepalto na yung guwit ng palad na. PJ Jovelyn Hupana. Ayan, magandang gabi sa'yo, ha? Ay, may guna, bulong ng damdamin. Alright, done. Yarin, ha? Balta na? Okay. Okay, magandang gabi sa inyo lahat, kababayan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Merry Christmas and a Happy New Year. Kahit saan ka man ngayon sa mundong ito, lagi ko sinasabi, Luzon, Visayas, and Mindanao, at OFW, keep safe, keep understanding, yung mga katrabaho po natin, just trabaho lang. Dakal pong salamat. God bless po kayo, Kabalayang Kapampangan, at sa ating mga kababayan na Luzon, Visayas, and Mindanao, at sa ating OFW, at sa ating mga nanunungkulan. Dakal pong salamat, kareng pong manungkulan, Kembalen, Kembaryo, at kareng komunidad, at kempong Luzon, Visayas, and Mindanao, at lalo po kayong Presidente Tamu, supportan tayo. Supportan tala po rin manungkulan para sa lesing gobyerno. Pasat may nakita mong anomalya. So, pantaya in Pilipinas. Thank you very much. Happy New Year. Ayan, 2023 from Totoy Balat of Apalit, Pampanga. Thank you, Pawin Koy. See you soon. Later.